kasama dun. What's up? Mga Kajidorps Gaming! Bagong video ko to at ito ang unang video ko, kaya mag-like, share, subscribe kayo. Promise hindi ko kayo bibiguin, pa chicken dinner ko to. At saka chicken dinner ko ang next game. At sa lahat-lahat ng game. Okay. Sa ngayon, nanghihingi ako na pabor sa inyo na mag-like, share, subscribe, comment kayo, kahit anong comment, and kahit i-like nyo na lang, kahit ay hindi naman mahirap pindutin yung like, kaya like na lang kayo at i-share nyo to kung gusto nyo, or mag-comment kahit anong comment, kahit walang kwentang comment, kahit ano, at pindutin nyo lang yung subscribe button at isama na nyo rin yung bell para mas maganda at mas exciting. First video ko to, kaya alam ko na walang mag-subscribe kaagad sa akin, kaya kung may nanonood man sa aking video ngayon, mag-subscribe kayo kasi kayong unang subscriber ko kung mag-subscribe kayo. Kaya to, sana lang mag-subscribe kayo. Okay, saan tayo bababa ngayon? Okay. Hala, hindi mababa. Baba na ako. Magpapa-face ako pag susunod na video. Kaya please lang mag-like, share, subscribe kayo. Baka hindi kayo mag-subscribe dahil sa wala akong suit na sanina at wala akong costume. Depende na lang naman, basta ginawa ko yung base ko, ayun na lang. Oo, huwag niyo lang tignan yung mga costume, mga level, mga rank ko, pero sana naman tignan ninyo ang ginawa ko talagang base ko para sa inyo. Kaya mag-like, share, subscribe kayo. Yun lang po. Sana may mag-subscribe sa inyo kahit isa. First video ko kasi ito kailangan to. Okay. Nakaroro ako ngayon, pero hindi muna ako magrororo, papalitan ko muna to. So kahit anong rat basta ay rat okay, SMG lang gamit ko ngayon. May red dot scope, tsaka ano meron dito, ay wala na, pupunta muna ako sa buildings. Ay hindi na lang ito, may power. Sige, pupunta na ako dyan. Sana talaga may mag-like, share, subscribe, kahit isa lang, kahit pindutin yung subscribe button, mag-like kayo, mag-comment. Baka naiinip kayo kasi babalik-balik ako. Ganun lang talaga ako, sadyang ganun lang talaga ako. Okay, wala tayong helmet, pagra-rushing tayo, patay tayo. Okay, first video ko to. Matagal na ako naglalaro nito, pero alas 8 na pala. Matagal na ako naglalaro nito, pero na-quit ko kasi hindi gusto ng mama ko na palagi akong nagbababad sa iPad ko. Kaya ayun ang nangyari, kinuha niya at dinilit niya at embargo niya, ang stricto niya sa akin ngayon. Kaya na-delete ko. Ayun, nagbalik ako ng subukan ko kaya mag-parkour. Okay,
Kalaban ba yun? Ay, bot lang pala. Akala ko kalaban. Okay. Wala, anong nangyari? Bakit naglalag? Bakit nagte-teleport ka? Anong nangyari? Ayun, buksa ka. Hindi ko na talaga ayun. Anong nangyari? Wow. Okay, basta ako muna ako dito. Uy! Hindi. Ayun. Ayun guys, hulog. Ayun, naglag. Ay. Sana ako ngayon, baka may sasakyan ako, makita ako dito na sasakyan. Ayun, may sasakyan pala. Sige, yan na lang. Punta ako sa mga building, baka may helmet sila. Ang damot ng Rus ngayon, hindi ako binibigyan ng helmet. Nabangga. Okay, patay ko ang bot. Yun na. Uy, ayun na. Yan, may ako. Wala talagang kalaban kahit isa. Hindi ko naman pinamayabang pero gusto mo hindi naman ako nagmamayabang pero gusto ko lang silang makakita ng isang buong fire team para hindi naman bitin ng kills ko ito paano. Okay, papalitan ko na tong Roro ko siguro. Okay, papalitan ko na to. Bunang aking SMG, magbi-victory na lang ako. Ayun, kukunin ko mamaya ang victory. Ayun ay victory dun, dyan na lang ako kukuha ng victory. Naglalag. Nangyari. Sa sobrang lag hindi na mabuksan ang portahan. Okay. Yan power. Okay, wala tayong helmet guys, baka may headshot tayo ay baka walang mag-like dito. First video pa lang kasi. Ayun, sayang, nababa akong shotgun pero hindi ko naman gusto shotgun. Hindi muna ako gusto kong shotgun pero hindi muna ako mag shotgun ngayon. Okay guys, hindi na mapulot. Okay, sa sobrang dami na ng full bag ko, hindi na mapulot ang blessed cake. Midkit pa dyan. Okay guys, okay, baka may kalaban dito, makita tayo. Kahit man lang dalawa na hindi book. Ayun, lubat na ako. Ayun, punta tayo sa supply store. Ayun, ano nangyari? Uy, ayun, may kalaban. Nangyari dun. Sakit niya.
Okay, dapa muna ako. Tara. Asan ka na? Snipe kita. Wala siya. Sige. Ayun na. Ganito ako maglalag. Inhale ka na lang kaya para hindi mo madira ang gadget mo kung maglalag. Ayun. Bot lang pala, kala ko kalaban talaga, bot lang pala eh. Ayun lang isa, kinakain siya ng lupa. Nangyari sa kanya, bakit siya kinain ng lupa? Okay. Saan tayo ngayon? Okay what's up? Padines. O yan. Baka may helmet siya. O yan, may helmet siya. Level 2 helmet. Malapit ko na makompleto ang dalawa. Wala, hindi mapulot. Ano nangyari sa inyong dalawa? Sa akin lang pala. Okay, walang 4 times ko. Okay, hindi makasakay, sobrang lag. Okay, ganyan talaga pag naglalag, hindi mo mamalayan na off na pala. At hindi mo nalayan, patay ka na pala kasi naglalag naman. Nangyari pag naglalag, ganito nangyari pag naglalag. Ayan, ganyan. Ayan, maglalakad na lang tayo. O ayan. Hindi man siya charge. Hindi na talaga. Maglalakad na lang tayo. Ay, baka boot na lang yun. Baka boot na naman yun. Okay, walang kalaban. Ano ba yun? Baka naglalag lang to. Kaya nagkaganon. Okay, alas 8:11 na pala. Okay, napulot ko na. Tatlo pa rin patay ko. Okay, what's up? Yun, walang kalaban. Wala na ako makitang kalaban ngayon.
Okay. Uy, ayun, may boot. Ay, hindi mo na muna ako mag... Okay. Hindi na lang ako magpagastos ng bala. Kasi okay. Tayo na. Hindi mapulo to, sobra ng dami. At sa lag na talaga na to. Hindi ko mawari, lag ba to o hindi. Okay, hala, sutyo. Hindi na. Okay, full storage na pala tong iPad ko eh. Hindi ko mawari. Tara. Hala, 4 na lang pala natira. Yun, baka nagtatago lang siya dyan. Yan, wala pala. Okay, tara. Yun, may sasakyan. Apat na lang sila. Ay, 3 na lang. Ayun, 2 na lang. Wala, sana ako na lang makapatay sa 2. Sana ba to? Sana ba sila? Ayun, may sasakyan. Tara. Ayun. Ayun, nakaruro siya. Patay siya. Ay, chicken dinner. Okay guys, thank you for watching. Guys, thank you for watching Gdolx Gaming. Sana mag-subscribe kayo kahit ang rank ko ay ganun lang. At kahit wala akong post, sana mag-like, share, subscribe kayo. At huwag niyong tignan yung basta ginawa kong yung base ko. Yun lang. Thank you.